Yo, what's up mga bay? Good morning. Sa araw ngayon is Sunday. So, papunta po tayo sa shop. So, salamat kay Sir Richie Boy Tabamo Carrion. So, siya po ang magkalikot sa ating motor ngayon. So, magpalit lang tayo ng clutch lining mga bay. Muna, clutch lining lang muna ang palitan. Hindi lang muna tayo magpa-fork mga bay. So, yung clutch lining na ipalit natin is XRM 125 at magpa-change oil na rin tayo. Nagdala na tayo ng oil. So, doon na tayo pa-change oil sa kanya para diretso na bago yung oil magpalit ng bagong clutch lining natin. So, tignan natin kung may kaibahan ba. So, magtanong-tanong rin tayo kay Sir Richie Boy kung anong mga diskarte para sa ating motor na babalik yung hatak niya, kasi yung hatak talaga ni Raider J, yung starting ay nawala talaga. Kaya yan ang itanong natin niya, Andro. Palit lang muna tayo ng clutch lining. So, yan lang muna. And so yung shop ni Sir Richie Boy is yung Dome Moto Hub mga bay. So makikita ninyo ngayon sa pupuntahan natin kung saan nakalocate yung kanyang shop. So doon ako ni-refer ni Zero Trip at saka ni Road Trip, silang dalawa, kasi doon din sila nagpakalikot sa kanilang mga motor. Zero Trip nakaload na, so doon rin ang si Sir Richie Boy rin ang naggawa sa kanyang motor. Kaya yung sa atin is ano lang po, hindi lang muna natin to ipapork kasi wala pa tayong isang motor. Gagamitin natin to araw-araw pang trabaho at pang rides rin pag may panahon mag rides. So kita-kits tayo doon sa shop ni Sir Richie Boy sa Dome Moto Hub. So, doon tayo papunta ngayon para makita ninyo kung saan ang kanyang shop ni Sir Richie Boy. So oras is 7 plus 7:40 na ata ngayon. So yung pag-chat ko kay Sir Richie Boy is 8 AM yung ano namin, appointment siya. Kaya let's go. Bilis-bilisan lang natin. Mas maayos pag tayo ang maghintay doon kaysa tayo ang hintayin, di ba? So ayan mga ba, City Hardware. At dito yung malaking puno mga bayo, naputol nila. So matagal na yan napuno dito. So dito yung shop ni Sir Richie Boy mga bay, yung Moto Hub, doon Moto Hub. Yan, hindi pa nag-open. Parang nag-open na. Ito. So yan po ang shop ni Sir. So hindi pa nag-open mga bay. So tayo ang una dito ngayon. Wala pang tao. So tayo ang pinakauna. So yan, dito na natin lagay yung motor. So sirado pa mga bay. Yan mga bay, so nandito tayo sa Dome Moto Hub. So nandito na si Sir Richie Boy kay Sir Kaiser. So salamat sa simulan na nila pagkalikot yung motor natin. So palitan muna natin ang clutch lining, pero subukan natin yung clutch lining sa XRM 125. Shoutout kay Sir Jim. Wow!
So ayan mga bay, so pwede yung sa XRM na clutch lining mga bay. Please, nasubukan na natin. So ayan mga bay, natapos na tayo dito. So successful na yung nalagay na clutch lining is XRM Wave 125 po. Wave 125. So pwede lang siya mga bay. So siguro kanina pag lagay ni Sir Richie Boy, yung una naming setup is hindi po maka-neutral yung Fermira Trasera hanggang kwarta. So dinadown niya ulit yung lining natin. So may may hindi pala na timing doon sa ilalim. So legit na pwede yung sa Wave 125 na clutch lining, pero yun, swak na swak yung sa XRM 125. So dito tayo kalikot sa ating motor dito sa Don Moto Hub. So Purok 3C, Sairy Highway, Poblacion, Valencia City, Bukidnon. So ito po ang kanyang lugar. So pag dito kayo sa may tulay, hindi karating sa tulay, yan ang lugar. So kayo nang bahala kung kay Sir Richie Boy. So salamat sir, at saka kay Sir rin salamat. O kay Road Trip. So si G Road Trip, hindi nakarating si G Road Trip mga bay. So bigyan natin sticker si pangalan gani mo sir? Pangalan gani mo? Pangalan ni mo? Bernard. So shout out kay Sir Bernard. So ito po yung motor niya, NS 150. So ayan, shout out kay Sir. Wow! Pagdikit ko sira. So dito natin ilagay kay Red for Speed. So nandito yung si Red for Speed mga bayo. Ayan. Yeah. Red for Speed. Yan. So si Red for Speed yung katabi natin mga bay. Sticker natin. Siya pangalan niyo? Brian. Shout out kay Sir Brian. Wow. So kay Sir Richie Boy, salamat juga kay Sir Richie Boy kay gi-explore niya tong motor. So nisulod ra gyud ang clutch lining sa Wave 125. Nasulod ra gyud. Abi na mo dili may makailis. Gitutuan ra, nabuyagan day mga bay. Nabuyagan. So magbayad na ko. Magbayad ko ma'am. Pila to?
Lining og. Red lining og labor oil. Labor. Ang oil, ako atong oil. Labor ra, 1 liter ang imo. Mag PMPM lang ko sa mo sir. Sa imong basig makakita kag cams ba? Sila 30. Thank you. Ay, zero trip na wala he. Bra, sir. Kanay pangalan na pa snack ah. Lamat ya sir ah. Sa sunod na po, PMPM ra ko. Zero trip, dugay kayo. Dugay kayo. Sabi guys. Naidakop dahil. Gulat pa ni mo mamahaw sila. So yan mga bay. So doon kami ngayon magtatambay sa. So yan. Try namin mag-reading mamaya mga bay. So bago na yung clutch lining natin. So obserbaran natin yung performance nito mamaya.